Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tonee! Mara Tonee! Ikaw, anong trip mo? Kung hei fa choy, gong shi sha fai, shong kwai la. Kung ano-ano na lang talaga ang mga sinasabing pang Chinese New Year. Anyway, happy Chinese New Year to each and everyone. Sa mga mahihilig sa Chinese, kasi nga sabi nila kapag raw Chinese ang iyong ginawa o ang iyong inasawa, ay nako for sure, never ka mawawalan ng pera. Diba? Yan yung mga tipong pag nasa Divisoria ka. Sige na. Bili ka na suki. Mura-mura lang ha. Bili ka na. Tapos pag hindi ka bumili, hahawakan ka sa braso. Pipilitin ka niya. Sasabihin niya, come on. I give you big discount. I give you 3 free discount. Ikaw naman yung marupok. Syempre, give na give ka. Anyway. It's a happy Tuesday, kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to. Ang babaeng takbo ng takbo. Wow! Sa isip mo. Your daldalerang atleta, DJ Mara Tonee, para sa programang Love Trip. Ayan na, today, this year, it's the year of the horse. Ay, nako, ito yung mga araw o yung taon na mga mabibilis. Mga mabibilis, utangan. Pero kapag ka nautangan mo, kapag ikay maniningil na sila pagalit. Na para bang, ikaw na nga nang utang, ikaw pagalit. Anyway, it's a happy Tuesday and it's already 3:35 in the afternoon. At syempre ngayong araw, it's a very, very special day. Nai-excite ako, B. Hindi po ako Chinese pero meron pa akong ibang bagay na nakaka-excite talaga. Because today, this is the start of our... I have a very, very special guest later on. Mga bandang 4 o'clock yan. At kaya naman, ikaw mismo, kuya, nako. Maniniwala ka na itong guest natin for today, talagang pinalaki ka. Kung hindi dahil sa kanya, hindi ka lalaki. Ay, ako nakaka-excite Nakaka-excite because later on, we'll be having a special guest. Artista! Clue, magbibigay ako ng clue. Sige, 3 clue lang. Maganda siya. Napaka-gener. Isa po siyang artista na isa rin sa mga talagang pinapantasya ng mga lalaki noon. Pero ngayon, isa na po siyang mother of 2, at isa na rin siyang kagaya ni Mara Tonee na Maratoner. Sa mga nagtatanong kung ano nga ba yung mga maratoner na ganyan, kami po yung mga makikita nyo sa kalsada tumatakbo mga 12 o'clock ng madaling araw. Yung mga sumasali sa mga fun run, ganyan. And mamaya makakasama na natin live, walang iba kundi si Miss Rica Peralejo. Di ba napaus pa? Miss Rica Peralejo, live po yan later on. Kaya naman ikaw mismo na nakikinig ngayon, nako, pakiset ng alarm. Hindi pwedeng lumilipat ng istasyon. Dapat nandito ka maya-maya, ha? Ako'y hihinga lang at nagugutom ako. Pero later on, marami tayong exciting na pwedeng pag-usapan, lalo na sa mga buhay ng isang artista, pero nagagawa pa rin tumakbo, 'di ba? Nakong hirap isingit niya sa schedule, Parang si Mara Tonee, hindi ko na rin mawari kung paano ko siya nagagawa. Pero mamaya, pag-usapan natin yan. Kaya live na live po si Miss Rica Peralejo, maya-maya lamang. Kaya ikaw, huminga ka muna dyan mabuti. Ngumiti ka,
Dahil mamaya mapapangiti ka rin niya. But for now, syempre tuloy-tuloy ang feel-good music natin ngayong Chinese New Year. Dito pa rin sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay. Basic. Okay. Metro's #1 Love Radio. Basic! Patikimin niyo yan. Wala kayong maririnig sa akin! Kakanta ka ba o hindi? Alagang astro!